Gala time na naman tayo. Humihinto muna kami para magpagas para makarating sa una naming destinasyon. Ayan, dito na kami sa aming unang destinasyon. At may nakita akong bunga. Akala ko naman bayabas. Yun naman pala, hindi bayabas. Naglalakad-lakad ako. May nakita akong halamanan. Pupuntahan ko yung halamanan. Akala ko pwede pumasok. Yun pala, ipinagbabawal kaya may harang. Ayun, napag-isipan kong umakyat na lang kay Mama Mary. At tumigil muna ako dito. Magpapahangin-hangin muna ako at magmamasid-masid. Minamasdan ko ang bubong kung anong meron. Baka may makita akong kakaiba. Ayun, wala naman akong nakitang kakaiba. Patuloy ako sa pag-akyat. Nakita ko yung kasama kong pogi. Huy, pogi, anong ginagawa mo dyan? Ayun, nakikita ko yung dalawa naming kasamang bata. Patuloy akong umakyat kay Mama Mary. Kaso, hindi ko siya malalapitan. Madaming tao sa harapan. At mahirap na makuna natin. At naisipan ko na lang bumaba. Kasi pupunta pa kami sa aming pangalawang destinasyon. Mayaya na nga yung mga kasama ko. Ayun, nakikita ko yung dalawa naming kasamang bata. Umakyat uli. Saan kaya ang punta ng mga yan? Ayun, nagpapapicture lang pala. Ayan, bumaba na sila. At siguro napapagod na. Pupunta pa kami sa aming pangalawang destinasyon. Ayan guys, so Tagaytay.
pupuntahan na namin yung service namin kung saan nakaparking. At kami pupunta na sa aming pangalawang destinasyon. Yun lang guys. Thank you for watching.